kumakalat ang sakit kaya hindi masasabing may dengue epidemic sa buong bansa. Sa Biyernes naman, magsasagawa ng field testing ng DOST sa mga dengue hotspots sa Quezon City at Marikina. Aalamin nila kung magiging epektibo ang ginawa nilang mosquito albicidal trap para mapigilan at magsasalang na itlog ng mga lamok na may dalang dengue. Ang albicidal solution ay nilagay sa lata ng may nawalit para nakaakit ng mga babaeng lamok na karaniwang nagdadala ng dengue. Johnson na gumagawa ng Arachidone Trio Milk Supplement at Susan Junior Milk Powder Vanilla Flavor ang kaligtasan ng kanilang mga produkto. Hindi naman health hazard, no? Hindi naman dangerous sa health ng bata. Kaya lang, ang sinasabi ng FDA, medyo, makamagay dito, medyo lacking in standard and of inferior quality of description ng FDA. We want to assure our consumers, no, na gusto ko namin ipaalam sa aming mga consumers na ito po mga produkto ito ay ligtas at pumasa mismo sa masuring pagsusuri ng FDA. Sa ibang balita, isang rock-footed dolphin ang aksidente napadpad sa baybayin ng barangay Makalang